ramdam na ramdam mo yung summer. So ngayon ay nandito tayo sa may Barangay Pulong Santol ng bayan ng Porac. At yung dinadaanan natin ito yung papunta ng Barangay Balubad, Barangay Salu, all the way to Florida Blanca. So, one time nakita natin sa may FB page ng Porac na may ginagawang ano rito, Farm to Market Road, which is located sa Barangay Salu. At pinuntahan yun ni Mayor Jing Gapil at in-inspect. So, wala tayong idea dahil hindi pa natin nakita yun. At yun ngayon yung goal natin. Puntahan natin yung Farm to Market Road para makita yung update at kung saan ba siya located dito sa may Barangay Salu. Para may update ko rin kayo doon sa kasalukuyang ginagawang construction project na yun dito sa bayan ng Porac. So first time natin pupuntahan yung Farm to Market Road construction na yun. Although lagi naman tayong dumadaan dito pag pumupunta tayo ng Florida Blanca, hindi natin alam yung proyecting yun. So hopefully yung daan papuntang Balubad tapos na. Kasi I think last time na pumunta tayo rito ginagawa yung mga kalsada. Yung papunta mismo sa Barangay Salu. At ito na yung Sepong Bulaon Elementary School. Bali dadaanan din natin yung yung Barangay Balubad bago tayo makarating ng Barangay Salu. Pagdating natin sa dulo rito, kakanan na tayo. Medyo malayo pa yata. Dito na. Ayan o. Dito maraming malalaking bahay dito, gaya niya, no? Ayan o. Meron pa dito Ito, maganda rin ito. Ano pa pala ito? Barangay Sepong Bulaon. Welcome, Balubad. Yan. Dito na, yung Barangay Balubad. So after this, yun na yung Barangay Salu. Bali, last barangay yun bago ka makarating ng boundary ng Florida Blanca. Parang ano ito, inaspaltuan. Akala ko noon sisimentuin ito. San Isidro Labrador Chapel. Yan, dito yung portion na ginagawa nila dati Dito sa may paliko rito. Yan, ito yung ginagawa dati. Pero okay yan, tapos na. McKinney Food Products. Laki pala ng compound ng McKinney. Yan, ito yung ginagawa dati. Ayun, tapos na. Yun na to. Kung kakaliwa ka dyan, mapupunta ka ng Barangay Pias. Yan, yung maraming puno doon. Ayun, Barangay Pias. Kita pala natin yung ron, yung pinaka-arko niya.
Maganda tumambay doon. Maraming puno. Napakalilim. Napaka-presko. At dito pala yung tanim nila, ano, mga kamuting kahoy. And then dito tubo. Pero sa mga ibang nadaanan natin mga lugar, especially sa Magalang tsaka sa Arayan, puro mga mais yung pananim. Bali malapit na rito yung boundary ng ano, Barangay Salu at saka Barangay Balubad. Oh, eto na. Eto na yung arko. Welcome, Barangay Salu. Yan. Ngayon naman yung maghanap tayo kung nasan pa yung Farm to Market Road na yun. Wala tayong idea. Tingnan natin dito. Tanong natin kay Kuya. Boss, nung kayo itang gagawang dandalan, Kenny? Itang gagawang dandalan. Gawang dalan. O itang Farm to Market Road, ang pintala ng Mayor ketong aldo. Magwana na kay Kenny. Kitang bisita. Kaya kitang bisitas. Mayari ni. May ari na. Takyam. Di takyamo. Reparyam. Balakbayo yun. Ilang kagawan daw ng iba inipisan tayo sa basketball court. Paano kung gawala naman dalan. Pero itang Kenny ari na. Makudya pala na. O, sige na boss. Thank you. Reparyam. O. So, yun. Nakapagtanong tayo kay Manong doon na parang ano, may silang daw yun. Parang repair lang daw eh. Pero at least, kung nasimentuhan eh, malaking tulong na yun. Especially sa mga magsasaka rito para may transport nila ng maigi yung kanilang mga produkto. Importante may na-accomplish. Sinabi rin pala niya na meron din ginagawang daan dito sa may tabi ng basketball court. Pero try natin mamaya kung mapupuntahan pa natin yun. Pero dito maganda na yung daan, no? Ginawa na. Dati, baku-baku ito eh. Bali, parang ito yung unang nagawa nila. Yun, no? Dito raw sa may simbahan. Takalpong salamat. Sa may simbahan daw. Saan kaya dito? Ito. Nuestra Señora del Carmen. Yan o, picture muna natin si Pongkan dito. Ang ganda ng simbahan dito. Dito. Hanapin natin dito. Dito nga ba? So far, wala tayong nakikita simbahan dito.
Yun, parang ano na rito, dead end na rito. Hindi kaya ito. Ito salo. Parang hindi naman ito. Yun. Ayun, no? Finally. Nakakita tayo ng kalsada, ng bago. Yun. Nako, napakaiksi lang pala. Tama nga si Manong kanina. Wala pa, yun, no? Ginagawa pa pala. So par, ito pala yung nasisimentuhan, no? So ito pala yun. Parang ano ito eh. Naka, naka-design yata sa mga daan para sa subdivision ito. So ito pala, napakaiksi lang. Tingnan natin sa dulo. Hindi ako makapaniwala. Ayan, o connecta dun. Dito sa may simentadong daan na dito. Ayun, dun siya ko connecta. Hanap tayo ng spot na malilim. Napakainit dito. Ito naman parang subdivision dito. Ayan, no? Ayun. Ay, naku. Naku, naku. Dito pala, yung farm to market road. Ayun, napakaiksi lang. Tapos dito, parang ano dito eh. Subdivision na siguro to. Pero hindi ako sure kung ano ba yung project na gagawin dito. Kung government ba o private. Pero sa tansya ko, private property ito. Comment nyo na lang sa baba kung alam nyo kung ano yung gagawin project dito. Pinatag na siya eh. Pero at least eh, magdudugtong na yung simentong kalsadang ito hanggang doon. And then lalabas doon sa may kanto ron, no? Yung pakaliwa siguro yun, yung papunta ng ano yun, yung Balubad. Anyway, kunan natin ng drone. Ang tagal nating hinanap. Dito lang pala siya. Kanina pa tayo nakapahinga dun eh. Hindi natin alam na dito pala yung labas niya. Okay, so medyo natawa tayo dun sa nakita natin. Kasi hindi natin na-expect na ganun lang pala kaiksi eh, you know, kitang-kita na ron. Yung kadugtong ng kalsadang ito,
Tapos merong konting bakanting lupa na hindi pa nasimentuhan din. Yun na yung simentadong bahagi nung ginagawang farm to market road. At least nakita natin. Sa sobrang iksi niya, hindi natin makita eh. At dito sa tapat niya, gaya nga ng sabi ko kanina, hindi ko alam kung subdivision ito o government property or government project. Paki-comment na lang kung alam nyo kung ano yung gagawin dito. Wala pa tayong idea. Bali yan, yung kalsadang yan, yung bypass road na yan, lalabas siya doon. Highway na yun doon eh. Bali dito na tayo lalabas niyan, hindi na tayo ikot mula doon sa pinanggalingan natin kanina. Umikot-ikot pa tayo doon eh, hindi natin makita. Kanina pa tayo nakatambay doon sa may outpost. Ang lapit na lang pala dito. Pero anyway, at least nakita natin, ang importante dyan eh, gumagawa sila ng mga project para matulungan yung mga magsasaka para may transport nila na maayos yung mga pananim nila dito, yung mga produkto nila. So yan na muna yung update natin dito sa may Barangay Salu, Morong, Pampanga. So salamat sa panonood and stay tuned for another updates dito sa Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Koilan Das is signing out.